Taran! Hello mga palangga! Welcome back to my kitchen. For today's video, magluluto po tayo ng stuffed cucumber soup at lalagyan po natin ng ribs and ground meat at pichay. So for this video, maghigop na naman po tayo ng mainit na sabaw para naman ma-energize ulit tayo sa ating mga gagawin na task sa ating buhay. So keep watching until the end of this video and see you and enjoy watching. Hello everyone! Muli, I'm Emma Solatorio. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga videong i-upload ko. Stay tuned in and keep watching. Enjoy watching! See you around! Welcome back to my kitchen mga palangga. So ang ating kailangan sa ating recipe for today is pipino, ribs, ground meat, bell pepper. It's optional siya kung gusto nyong lagyan or hindi. Then, what I said is, lalagyan po natin ng pichay and black pepper at salt. Napakasimple po ng ating menu at siguro naman makikita lang natin ito ang mga ingredients natin na gagamitin sa palengke. So, it is a simple recipe na kung saan makakahigop na tayo ng masustansya at masarap na sabaw. So, tara na, samahan nyo ako at ating uumpisahan ang ating recipe for today. At dahil ang bida ng ating menu ngayon ay pipino, babalatan lang po natin siya. Yan, as you can see, nabalatan na po natin siya. Siguro naman hindi sa inyo siguro familiar na pwede natin gamitin ito for making nilaga yung ating ang cucumber kasi mostly sa atin ginagawa natin itong ang appetizer or kilawin. So, we're gonna cut it into, dahil ako lang mag-isa lang naman ang kakain, so, hindi naman pwedeng damihan natin. So, isang pipino is enough lang. So, ikakat lang natin ito siya ng mga ganito. 4 na parte. Then, gagamit po tayo ng maliit na knife. Ito siya, yung knife na ito. So, tatanggalin natin yung parang buto sa gitna ng dahan-dahan and be careful po kayo sa pagtanggal ng nasa gitna. Lalo na pag matalim yung kutsilyo nyo. So, yan lang po. Ulitin lang natin yung ganyan siya. Marami pong recipe ang magagawa natin sa pipino, hindi lang yung lagyan ng suka. Ayan. Ayan, parang ganyan siya ang gagawin natin. At ipapasok po natin yung ground meat dito. At yung meat po natin ay lagyan po natin ng salt at black pepper. Pwede nyo rin po lagyan ng mga vegetables, mas maraming vegetables like carrots, o yung iba, nilalagyan ito ng mga singkamas or patatas. Kung madami, kung gusto nyo ng madamihan. Para hindi siya, hindi mapamahal, lagyan ng mga vegetables. Para mas madami ang makakakain. Then, itlog. Ilalagyan ito ng itlog para kakapit talaga siya. Or harina, optional siya. Kung gusto nyong lagyan ng egg para mas masarap pa siya, pwede rin. So, ipapasok lang natin yung meat dito sa loob. Just make sure na yung parang ano siya, ano tawag dito? Yan, isiksik lang natin. Isiksik lang natin yung ground meat sa loob.
Ayan, yan lang po ang ating kailangan sa ating recipe for today. So, samahan nyo ako at mag-uumpisa na po tayong magluto. So, dahil oil-free ang ating gagawing recipe for today, magpapakulo lang po tayo ng 2 cups of water. Depende kung gusto nyo, kung madami kayo ang kakain or madami ang niluto nyo, pwede kayong maglagay pa ng mas marami. Depende sa, pagkatapos nating maglagay ng tubig sa ating kaldero, uunahin natin yung ribs para naman malaga siya. Ilalaga natin siya. Siguro, depende sa tigas ng yung karne or ng yung ribs. So, dahil may pressure cooker naman ako dito, at syempre nagugutom na ako, gusto ko ng madalian. Pero, I advise na lutuin po natin ng patient. Para naman mas masarap. Syempre sa atin may mga kahoy, may mga uling. Yan, masarap talaga lutuin siya ng mabagal or natural way na pagluluto. So, ako naman, gagawin ko siya dahil nagmamadali din ako at marami din akong gagawin. So, ipi-pressure cooker natin ng mga 5 minutes yan at para naman lumambot. But before that, lagyan po natin ng asin para naman ma-absorb ang kanyang lasa. So, yung iba nagagamit ng mga artificial na mga sopa or kaya yung imbis na tubig, naglalagay sila ng mga nabibentang ready to na-cook na mga sopa or sabaw. So ako, magagamit ako ng natural para at least tipid siya at talagang alam natin na malinis at pagkagawa at healthy. Yan, natakpan na siya. So para naman mas madali sa atin at may magagawa pa tayong iba. So nagsasaing na rin ako habang nagluluto. Ayun yung sinaing ko sa kabila. Ayan, at dahil malambot na yung ating ribs, ilalagay na po natin itong pipino or ang cucumber with ground meat inside. Hintayin lang po natin na siya ay lalambot na. Ayan, dahil malambot na at luto na yung ating cucumber with ground meat, ilagay na po natin yung pichay. Ayan. Dahil mahilig po tayo sa gulay, pampahaba ng buhay. Huwag po natin kalimutan lagyan ng asin or timplahin. Yung iba nilalagyan ng patis. Ayan, dahil masarap ang maraming gulay, lagyan natin ng napakadaming gulay. Siyempre, magtutubig pa yan siya. Takpan natin. And let's see. Magkulo. Ayan, tingnan nyo, napakasarap ng kanyang sabaw. Oil-free, di ba? Yung natural oil ang lumabas sa baboy. Wow, ang sarap. Lagyan natin ng pampabango, yung bell pepper. Takpan natin ulit at pagkulo, yan na. Yan, this is the final touch of our stuffed cucumber soup with ribs and ground meat with Chinese pichay. Yummy. Yung gulay, fresh na fresh, at ang ribs ay napakalambot. O, di ba? Ang lambot-lambot. Ang lambot-lambot. Pero yung bida dito is yung cucumber with ground meat. Kaso lang, kinuntian ko lang siya kasi nga ako lang ang kakain. So, this is it. Tingnan nyo naman ang sabaw, kitang-kita.
cucumber stuffed with ribs and ground meat with pichay. Yummy! Ito na ang aking nalutong cucumber stuffed with ribs and ground meat at pichay. Presenting! Ayan, at dahil tapos na yung ating pagluluto ng ating stuffed cucumber soup, ang pinakamagandang part ay yung kakain na tayo. Ito na yung ating cucumber stuffed with ground meat, ribs, and Chinese pichay. So, titikman na natin at atin nang i-judge kung na-achieve natin ang gusto nating sabaw na hindi okay. Una, titikman natin yung sabaw. Tama lang po, hindi siya maalat, hindi rin siya matabang. So, ito yung cucumber with ground meat inside at yung ribs, napakalambot. Mas malambot, mas masarap. Tingnan nyo guys, humihiwalay ang buto, ang laman sa buto. Baliktad. Napakalambot. Sarap. At yung pichay, yung gulay na pampahaba ng buhay. Tama lang din, hindi siya na-overcook. Hindi rin siya hilaw. Tamang-tama lang talaga siya. Ito yung cucumber na may giniling sa loob. Ay! At na-achieve natin ang lasa na gusto natin. So, congratulations po sa atin at na-achieve natin yung ating recipe for today. So, masarap siya. Yung lasa niya, yung parang basta, try nyo na lang para alam nyo kung ano ang lasa. So, masarap talaga siya. Yung cucumber is, syempre, matamis-tamis siya. Tapos, yung karne, tama lang din yung lasa. Advice ko po, pwede nyong lagyan ng carrot sa loob at sibuyas. I-combine nyo, mix with the ground meat para mas masarap siya. Lalong-lalo na sa mga bata. Kasi yung mga bata, hindi sila kumakain ng mga gulay. So, we must mix mais, carrots, or some vegetables that we have in our house. So, this is it guys. Magpapaalam na ako at ako ay magko-concentrate sa pagkain ko. Para naman, ma-appreciate natin ng bonggang-bongga ang ating niluto. So, oras na para magpaalam. So, thank you so much guys, mga kapatid, mga kalangga. Thank you so much. And keep tuned in to my channel. And so those who are not subscribing yet to my channel, please subscribe and click the notification bell. And syempre, i-likes nyo na rin para naman i-recommend tayo ni YouTube sa mga mahilig kumain. So, siguro naman lahat tayo mahilig kumain. So, as you are watching this video, consider it to share and likes, and see you to my next recipe. And for now, gagawa lang muna tayo ng cooking video. Then, if we have more time na makagawa po tayo ng mga financial videos, gagawa po tayo at the same time. I hope na makakagawa na ako ng ating video kung paano ako pumunta dito sa Spain or sa Europe. For our next video, magluluto po tayo ng nylon shell, clam or halaan
para naman makakatigup pa rin tayo ng masustansyang sabaw at the same time ma-energize tayo sa lahat natin. Ito yung mga recipe na madali nating lutuin katulad na sa atin na mga OFW na saglit lang or kaunti lang ang oras sa pagluluto ng ating sariling pagkain. Muli, I'm Emma Salatorio. Pag hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga video nating gagawin. Thank you for watching and keep tuned in to my channel. See you to my next video. Keep inspired and be motivated in everyday's life. See you around!